ikaw ang ambisyosa. Dahil ex nga niya si Myla, ex na kayo sa buhay ni Baak. Diyan ka nagkakamali dahil ako ang tipo ni Baak. Tigsamit tama lagi dahil. Andres, sakto tayo yan. Sakpatan? Oh, inta, rudo mo ta. Oo, tika. Doon na yun. Nay, damot tinti tandaanan. Kaya ito. Oy, Napakaraming baka sa tawon. nakaturog pa lang nga yan. Wala kumatang nito. Kung ano, umot lang. Papan gumatang arak ko na ba? Bagpay-payok. Sige, saling-singa mata. Ang mabalinaw. Sige. Ano mata? Wala kay bunag. Sige. Yung atat tinatadom dito eh. Wow, barbaro ah. Bungal. Dries, nagmatay bunong mo na eh. Bungal. Garo ba ang pansin mo? Sige, kaya ang kita yun. Malpas na ito dito na ba kayo? Una. Ano makautang katara kanya? Apo. Uy! Gapamabak. Nagkakapang mo. Kasi nagpapatak doon sa bindaan. Si kamat mo. Pukaw. Sinapanak pa yung nagwalay. Weh. Ay na ginatang mo yelaw. Malmalpas mi ati tindaan mo. Nalusaw. As tubig mit naman jay lakod ah. Nakagatang kaurti lansa. Naibos si lansa tayo. Ayun. Nalipatak may. Tabahin ito mga kung panunutong. Napantuming amin ni mama ni May, laki ni mama ni Mercedes di pagwalwali sa naburiburan man taon ah. Tabay, may narami tadyay. Maditirik na kagidi nga babakit Andres. Kurso na laksa. Ha? Anya? Babakat? Kursunada ta ka? Bakit tunawad dyan? Pagsuna kung sunado na, si Kangay, awan, pulo. Oreo mang kursunada kanya Andres. Wag lang bakit. Yawan talaga mang kursunada kanya mo na muryot kamay. Dakil ti natugawam. Di nagtudo ti kinamuntaling sa nga batya tinatayam. Madinak ikasta-kasta. Baka sikat ti kayasak. Kaso laki nga puyo na yan. Ako mo naman malpas tayo. Si kayo ah. Arta kayo lagtugtugaw. Makapasadot kayo. Naman sa matan. Ay mo pa kayasan, hindi mo naman malpasan. Pagputod ka tanay, 250. Ano pa yung tumata? Kasi pagpatak ka dito. Hindi ka kapatid, sabok-sabok. Dugdugit kayo ka dito. Nagagita nung magpautang kanya yun. Ah, di man. Kaya ko kanyang baak. Ngin nandiyo, madi mabalay. Hindi ko makagata. Apa nga eh. Di sigurado, nagbayad ata. Ikarok to tayo natin damon. So nga tartaram yung migaro doon. Sige nung magbantay ah. Una. Garot ka. Bueno, sige. Mano, 360? 250. Ano, 360? Nay, madinsata oh. Hindi, sakto na to eh. Kilugamin to eh. So yun yung indiretsaw. Yaman Ulad. natin, bungal. Sobra kaming gaganatan, isang mga kasta nagbungalay. 250. Ni punan, saktong-sakto, tibuko na siya. Ay, kasi ko magalbanan eh. Andres, sagbulin natin yan. Sino yung Andres? Ato mga konsumo nga kawayan natin, o kasta. Mabibuya kami di China aja eh. Nagmamibuya na oh. May tabuyan na, kung anong mga kawayan, may gusto, may kakao sa ako. Pugipog. Okay, ito, zero. Kayas. Andres, bali nata. Kaya magkayas. Kaya Simon. Pau, tadong may bungal na. Mga ragadi ka kagadidik ka, malpas na dagaw. Ahoy, sige, grab. Tigilig-tig kayo, nakalain na eh. Ayun niya.
Dua pa eh. Ay, Kailangan na, yung ito. fine. Sige. May sarapag tayo ding lang. Ay, apo. Ito yung mukha si tamang kamatawak. Sigurado ka nga mahit malata rarami dahil. Lagi. Kanin to, buyayin to ng mga pasata. Kasi yung nata, bunti pa na. Gata. Nagbayad na alas. Pata ka ba? Pwede na ikarbaro natin ang tao. Atoy, bali natin niya. Namigat. Jak pagod ng migat. Nagbag mo gaming naglukat at itinda ni Bag, tama kautang ako. May sapay na lang. Nagaduwa ito na titido eh. Ang kisa ba mo, ang pa'y naka-display, utang tabagbaga mo. Kaya hindi man mamuha mo, naman ang